So nga pala si Versit guys, ngayon mag-item test tayo kay Brody, okay? So pero bago ang lahat, mag-subscribe muna kayo and don't forget to like this video, sobrang makatulong sa ating YouTube channel and para makasali din kayo sa mga future giveaways natin, okay? So itatry muna natin yung makunat na build dito, okay? So yung makunat kasi dito usually inuuna itong brute force. Lagyan muna natin siya ng boots, okay? Lagyan natin ng top boots. Ano pa ba? Ito, Blade of Despair. Tapos itong Hunter Strike. Then yun na yung mga pampakunat eh. Pwede rin Twilight muna. Tapos lagyan natin ng Heptasis. Okay. So tignan natin yung base damage. Okay, base damage niya is 1649. 1649, di pa na one hit. So what if ibenta natin yung Twilight Armor, lagyan natin ng ito, Malefic Roar. Lagay tayo rin ng bot dito. Kaya na 1649. Ngayon, ngayon mas humina. Okay. Ulitin natin So 1371 plus 473. Okay. Bumaba, no? Bumaba. Ulitin nga natin. Lagyan natin ulit ng Twilight Armor. Humina. Pero siguro mas malapit no? 115 na lang, no? Ba't ganun? Nakita nyo kanina, di ba? Close range. Yun, humina, guys. Okay, so 1-1 na lang. Kanina 164. Siguro nag-crit. Okay, siguro nag-crit siya kanina. So, dito nalagyan natin ulit. So, kanya 1-1. Tas nung nadagdagan ng onting damage. Pero hindi pa rin siya one hit delete. So, bilhin natin. Bilhin natin to. Then, i-full damage natin. Bilhin natin ng Berserker Fury. Ang damage niya is 1.5. So, hindi pa rin ito nagkakaya ng one hit. Okay. So, testing naman natin ngayon. Dalawang BOD. Okay. Palitan natin itong Hunter Strike. Tapos, lagyan natin na isa pang BOD. Lagyan natin na isa pang BOD. Ay, oh my goodness. Sakit. Pero nag-crit yun. Nag-crit yun. Dito natin. Wait. Nag-double attack Ayun. 1.8. Kulang pa. Palitan natin tong Heptasis ng Hunter Strike. Okay. Natin yan. Normal pa. Hindi. Mas humina siya. What if lagyan natin ng Endless Battle. Tingnan natin dito. Hindi pa rin. Parang mas okay yung Heptasis, no? Yun na Heptasis nagki-crit siya agad. Heptasis, pero hindi pa rin. Pero pag hindi nag-crit, medyo bitin pa. Ano pa kaya? Isa pang ideal item natin. What if tanggalin natin tong palitan natin tong Heptasis ng War Axe. Okay. Kaso yung War Axe kasi hindi pa na-stack. Physical attack, enter, daily damage. Hindi naman tayo titirahin yan. So, hindi pa one hit. Palitan natin tong Malefic Roar ng isa pang BOD. Okay, tingnan natin. Hindi pa rin, no? Hindi pa rin siya. Palitan natin. 4 na BOD. Humina siya. Unlike kapag what if dalawang Heptasis? Okay, ayan, dalawang Heptasis. Hindi, konti pa rin. So, ang ideal pa rin talaga na pinaka-close is 3 BOD. Yan. May nag-crit. Okay, yun guys. Ayun guys, okay. Isa pa. Ayun, so pinaka-close. Okay, pinaka-close is yan na itong build. Yung pang one hit delete. Okay, so yan guys. So, ito na yung pinaka-close. Kasi kailangan itong Berserker's Fury para mas tumaas yung damage talaga. Okay, although may sobrang lambot nito ni Brody, pero tingnan natin kung magkano to. So, ang total cost nitong tatlong to, 3K, 6K na to. Bigyan natin 2K, ano pala to, 9K, 11K, 13K,
Yan, 13k guys. So pag may 13k kayo, punin nyo and then tatlo. One hit delete yan guys. So yun guys, sana nagustuhan nyo yung video natin. Kasi muli ako, Server Sky. Booyah.